Ako na meron dito tayo kayo. Ayom ko ang orari dito hamne iri nanon dito ninga. Hari pun narakaraki. Hari astuna kin dito ngira ay iri buwaga. Arakaraki ayo pun karakinan miyang dito inay ni tenis. Hari pun tenas na kuwaki ngkay pun singa ya tiri kite menna iraw yana karu ay kapupetara menitiro ata. Dito tayo kayo astaro ko roing kanne ni makoro te pui meni miyawa. Ay iri ba na si ko kamo to kin narakaraki hindi wi karena. Dewi karena ko awaro ko royo ante pe bisi ni tenis merorona ni kawai akeni toka nawa eritai awai to ware nokes ndokoya awapo na itara roin kan ne merokon tiangi bua kairangi no korakora ndiero ari ai ko mananga na ko suva me ape nen sukuni be tanga roya ndiau sini ruate wana ate toka resort yo nendi nuwa ka ande pe mete terminal asukun to wana ausente au sini royo e kanga bontein roi tiaus ngai yake ke o men ka kanta ni nga pai tira aro ya na konte po ngari muina awari muina rik nganaro na pa ina ti meto an nagito gitiang pa kayo nokes irangin kora nano na ko ni tenis me ata ya pa e poni mena na pangkai nano ni tenis iron rona arrest ko itaraba areten sos nga yari aponi kamania o men ka tayen ko karon na narita ke meni tenis are pon si rona apon na kiata ya roron tenis ay kamania ikay ayasan ka pe ni tenis me sos si main manangana. To all ANZ valued customers, we sincerely apologize for the inconvenience caused from the changeover in our telephone system in Christmas branch. The new contact number for our main switchboard line for Christmas branch is 753-81-224 and 753-81-341. CEO ANZ Kiribati. Nakuya kastamas na ko. Sa dapi kapanaran kaparabure, ibukid na ginakoroin na tarapon naramanga ay Christmas ntaye kanako. Nirigiri kay mabitagin na main switchboard nampa na konti nampa ya po. Nampa ning kay tarapon ni bugin Christmas branch pon isuwa ni mewa tinua wanuwa tuwana wowa awa. Ay isuwa ni mewa tinua wanuwa tuwana tinua awa tuwana. Kamrapa mayroon the CEO ANZ Kiribati. Itaw, mesare isang kanya, hindi tayo. Nitinizi timeto ang sukun teka-teka ni katina meto wari nokes, ibukin me akakin debutatan tipe emon te kura-kura. Aresi tipe na mekina na metipe ayapon depo yetan tiyaw sariyame na iyay. Ay nga yari aben ni ko taking kanina nun te katangay na ari. O amende kaya yang pa anang kay nuso ken karawa ya tataro ni pupusi. Ibu ken po kakiya o katanakiya inanun tayin tiyang ipu kayo. Insan nane, awapon sigo nakakanta ni nga o amen ni mimeta kunte TV ari tapyang kay news nite tayay. Naka, inawara tarakin tiyang ipu kayo rumi. Kahit yakin ang iti TV pa na timeto ni intakawayo nakiya josi sinok. Kung timeto na pangkay tiyang ipu kayo ni mena yohan PC. Ay ilaw mo amimana na kamuwasi. Pabunan, ngayon yung may kinari na po hindi kaya ramon ikay. May yayaw science tutan ay tabubuan deficient. Ay isan na iliya. O nikiyan na umani, na Australia, kung tabubuan niya. O ngayon na pa, umani na Australia isway na iliya, tabubuan na po inikiran. O nikiran na umani na PC, kaya ka nga sila iliya tatemino po mabataran. Kahana daran di ka tutan na rapong nakanigi, kaya may isang ka na sila iliya. Ngayon umani na PC ay tabubuan na po, o umani na Australia wabubuan. Jangan na ben kira na official ba wabubuan roy, o umani na Australia ay wabubuan tara. Jangan may sila na pa umani ang tenis. Ngayon, tamero. Ngayon na ba nikiran na official, kaya ka tabubuan na po ito tara o Australia, wabubuan na po ito tara. Ngayon po doray pa, tara. Sa kan ko na para kanuan na pong minarasan si Pukin po nararuwayo, ni katuwa pong paari po hindi ka kanaray kan. Sa kabunay ni karuwa sa mga tararay mo Ya,
Ayaw nang uriya, baru kangas de boya nang kuri ingaingan na nora ares kan pukun jebe. Yugora saro ko yono ngayo punja kanganga ro nang kanero ko puakan lagi. Ya pun di dalam bera nang kakati hari ini nang Freeman tayo natural disasters. To pun si kana kinakuan metan win jebe pun si ina kanganga ya bera me. Aki ne. Pabunan. May siguro ay pare pun kanuan jama manang ako na pun din nanon kangangay kakakakor. Yuro di ye may wari ari king gate tsunami. Ay bunagi ari karata ye beto ay dire betawa na pinjeno kis papa kito ser ari. Mero ari bengen kis kaspo meta kangangan ya kakin ne. Mesiri ay nataya babuni tamera ari karawa ya timeto antara taraira. O menta tauroin bukiran narakanga. Abun nandoy, sa kasugi yaramiyo, na ona nun pe. Pangayan. Sa katime to ara kakainuso ni kato tairi. O rita kin tatataro puniro na titan manirano. Ang iya sikiro ay pa sa kakoro ayun kato tairi. O ni kato na pa karangayin. Sa kabuta takoro kainuso ki. O to na ko ni kanta karangayin na to. Sa mga ganiya mo nakakain ay kay pa katawro ka naman nakika. Awan ni roy toy niyo. O sibiya katime to pa tuwana anwan ni miyawro ni kato abong. Masak si nanun taka. Punan ni Royo, awan na bangay to paya so ayaw kore may manangaw. Ataw pa kana yaw kangangaw na riyan ururing at tabi wari karawa. Pun si ngayag sa bukay na kangangan ni kapen. Ya bunye san. Ye? Kan bundarang kan jeniw sari ya may sinabi kami te menjengwa kayo. Ay wangaw na ikasan kami to apa apa mew ya. O tag turong-urong pa na ko na anda ka may sa yung kaya na bay kakakaya ki kwa kiya min pa karakian na house. O ye na bay kay kwa min ki ben ako ni kaaba. Ya, ay bun kangangarang. Open na ni Roy. Si kapaya ba si minay kayo. Na ko na anda kiri kada chance kay pare ya meto ka titi yo men ko tararuan ako yirwa. Ay kawarang kan naman tay karang rota king kay ki. Shh, irang kapara na. Ya sus, ya kira. No kes, ong kami na kay. Amasa na tayo ya boy rawang kay. Paya po ilawan namtayan. Kaya minto wanan sa karangay na. Sarabi mo sila para ki. To, sumesu ya. Puning kwe. To sa meso na benindwe nanon takatangay ne. Ya, sana kon mesun tiro. Payagi wawa sa nang siku ikayo na mesu ikay na betay naman. Ya, ay mga day ni manin ki. Ay mga day ni manin ni Cora kay kay bay pundoror. Ya tayo to kami rin ngay na okay. Si ko rin kami ni Petarapwa ko. Siya nang mamaning ang gini ito. Okay. Yung ko na ben makay pundoror. Isiguro sana kon tiro ba tas pun miyang aray di kinanon tiro. O tas sa katawroan es pangaran kay nuso na kon day nga po. Akia pa arabi mo sarawaya. Ang kenang boy suwan te nga pong aray muina. O waben in tira ki wamen kay sagi ya pa ni mesu ina nun na yakatangay na aray. O wamen kataparin te kateka na ke mani kay antani nga iya. Ayay ni akia nang karawate kay nuso. Imuin na yakay nuso te nga pong ani. O yari ka na yang onokes pa inang usa na kumuan noras na nip. Saro na yapon ng kura-kura tiyang. Pero ito na payagi pesen kura-kura takaraw. Wantaring kan ben daro kay. Yung honda gi kain demeng. O ti swimming pool ari, yung hindi kina ben tero. No kes. E waras na ni ko. Tatanungin na nun jaw si kanda pa andang din ako. Pwede nang kura-kura na petiyang. O ay may istuwa kina pa itabi o. O demeng itaraya, kursiran. Ya mani. Pero di sa bunso kay medirang kayas ng karaya. Yaya nakas ba daw sinang kagay may akura ni kaas. O tirami takakar. Pangaya kayo takakar ay pas pasitiro. Andi ko haragin kiri tay. Kuso ko bangaras na 125 basi po ni Kuro. Ang iyo kari ka ba sa taufi? Yang kita ka na. To ya ko na takatawano. Ya, yung kuwawan. Eri tay. Wakaturo ka rada butita basta rangkan ka na te butita bari arang men nakapon ako agi kiripes. To ngaya, anta yo ang giri tay. Yi. Yes ay kay. Kampun ka pa yaroy pa, nang pun ko ka namin katawano. Ibon kayo pa ibon pas na ito 125. O ngayon kami saan na namin kas pa sa mpoyak eh. Pero katuruan ng buhay na pa, amay spain taran mo yakan napi kita na kayo. Yawa kaya takakarwate yay kay nakia Diyos to sino kami nanon tiyaw stay. Itaw, mes nang tawroin ka din yung wakiram wakiripes, nung orarong to wares tos. Sos, tira ko puno numaro ko yung inanon nambu. O ko sa puno na kyo sinakumuan na marak. Kasi ko may araw mo, ma'am. Erang ni meron kasuni ang araw tayo na rin kipenang kuwari. Ito ko pa yan online. Ay, ito may online mang konanon karukwang kay. Kaya kuwawan, paring kyo ko punira na noran ako ni Sir. Arisa kami kakasuna ko na ngaya, o inapod na kiyari kang kakang. Niya ito tekan ni Sir. Ipun kay nanon eh, tinis. Akampun na ginako na nipita na no, meron na. Meron nga ba na kan online?
Metabo niya yung mabukina irong na. Kitawa na. Ayun ka. Tira ka matekin na. Di taka nga nga ibisi. Bayro ko tiyang ibuwa ka. Ita te kan chang po kantet. Meya pon ka to katami roro wa kisuwa. Hari nano na pepon miao internet. Mani tinis kanga roy tira te pa yakatayin ka roy. Tay ikaw na nanom nan. Natani nga naritagi. Ako ang oray roon na. Patira na kangang. Kamera gina no tiay ni ay. Nego. Nang ina ko mo guys po may opisines padines. Akero ko may sinano ko. May yadyo ko ni katawan no. Nakukasaya na pepa. Agitapewan ka roy. Ke? Ay, sigiroy. Yakaroy yakan ni me. Ngay kawaw te pong hey punti pengki. O te motia. May sigiroy. Sakay sa po tiyoki. Nakarawa ka roy na simman. Awan niya ngoya. Paya na yay te pe nakaroy ang tiyaw si kay. Kwereng ki. Ito wayo urwa ki mo na no. Yung buwag na nun ang tira. Akyan nakanganga, paeme na ikay. Oraw na ari, ari me na mo'y nanun takanganga. Tiyang ibuwa ka. Kuruta ginapang ko ke. Ngaya yanuam, ari ko apuntabin, ikakatiniya yay na simman. Tiyang imang natangira tiriray, ay girohiray na kontuwan. Ya. Ay tira na be yakaun. Sabon no kaya mga puntar puwan. Kuna nori mami ge. Anay pon ko busy makanay pon niya tirongorong ayong ibukin ni tinis. Ayakin na ba tayo pa ikunan to na nanu may kiyak. Pondrang baka ka nanu urong. Ito tiyakan roman. Warang ni kain nanoy ko niyang wa aru-aru na otowaria pondang kukuring kani. Kito yakan ni sarit ito ko tamam. To yami na monta ka kay pari. Yaro ko tiyang ipwa kay kiki. Ano sina ko po kunan ako piriyakin na ni kiran pipay kay. Ma'am. Ano pun koroy mo mi pa yakan pa kan pun kaskoy mo meru. Ang nakatayan naman dito kay manimi na pa enora tinis kiyak. Nakaw ko mesin siya. Ang nakasuka urong-urong ako ni Mina. Meru Mina. Wara busy. Ben rangin fan ke. Kosa nonora na ko rawi kan ke kosoy. Tiraya pun koroy. Kwa tataraya. Omendita ginako kanaro na pagay ito pa yakuri ito nga ibukina panatay. Ito ay mendita ginako ay ito nga pandoko na ikikay. Ay narita ginako. Kura pa o tikiroy mo. Saka ispoy kan ng takapong ay narok. Sauce. Okay, yasan. Tapon kasuka orang-orang na kon tinis patiraya pun koroy. Mayuri tinis. Tiraya pun di kay kusoy menditak. Kata yakan ka po yaw sisira kay. Tiwana. Hera aki am dong rong sendo ko iro naron nara por roy. Takawo. Kumesu yan takapon ni karako tapong ngay. Awan tay rom ni mesu. Takatinua. Kwasa nuru ara por roy bukin disispewa na kya kaka. Takawa. Kupon tangiray kay kwak. Kura pa ayong rairo. Sus, ano sina kumuha ka na kanam takari-kari ay tsosin na meti tapunin mo ay penny kyo te bacon. And na ako na kumuha me kwa kay karaw kanam tawan, okay? Ngaya ma'am. Yapon karaw kanaw. Ako na kiningay kan. Yo kinipakantay to at siyawa awa. Okay, ngaya skroy. Sapo nagim yang kanaki ngay. Anana ko mo ni kawariya David ne. Ngaya, meron ka na siyaw sa tickets. Pasapon ka ukin, look. Sapo mo. Yesu kusos din singa yan tiyaws. Oni pun kami ewan na nayang oni pun kaun na ipon iraw na. Tiba yayos ng kay pa na tam ni inanon na nayang. Pun tam ni no kes manitinis. Wari pun tabi ni yang uya na kay nako na nakanta ni nga are pun tak. Ntiyaro are pun rota kiyay. Oni best buwan na tayo pura are menay darikina. Denise, yasan tuang ko. Papunta tayo yung uya ako pa ni Kirinay. Ay yaki ko na ni mga yung uya pa. Yapon koroa na bata pa yara ita ko pa na riyan ni koroya. Tanda na kuya mo nakaroon ng oray. Pesa dita Denise na kuya kisway. Yata ko pa yapon kakairang orong po ni Ro. Awan niya rin sos hindi pungan. Metaw, mas na mga nuri ang kanya kain pisti. Ngayon taka nga manin niya na ito ka. Shhh, inang bago to 125. Ay daw mo muwan eh. Pangayan. Sinapita mo na takakaroon kanya na kunto takasinap. Yo! Giri tay, wari na nam gos ni takas. Sibu mehan basim ni kas mengke ko wari reki. Jero ka takasnap. Tikora gigi. Ya, pangaya. Tan nga na ko man grodera. Gue basta boya puro tiran da rin tikiti waring. Denise, tanangay.
Kuirana kong kay. Akaso tara na buya baya kay koroya. Toka, ana mo dito po nila wera kan dapat si kapira mo ipain jay niya. 야야라 우에 배우 야야야 우에 배우 Kami na uki. 야이 메라 Shh, matay. 야야 우기 아무런 우기스다 야야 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 맨날 다다보 하이데란 부이로 umsinaw Ay, Denise po ko ba nakatarong korowan pa kayo. Ya po na rike po ko na korotira na buya. 야이 메라기 Shh, kung na nagyo ngayon na ba yung merak. Ngayon to kage. Yan eh. Agam ya kurang nabi ang win bem buat tayo po. Yung ko nang bande reception pas na orang kana yito ba na orang bugin te buwe. Now, sa buhay ito pa yasa katayagi. Merak ni Irene Tenis. Ngayon na rin na pa merak. Tikar tumana. Pangaya no. Hari punya nanu angko iruni tenis. Ke kaya ke buren spagin nanu na pa abuni kinay. Ngayon, sa punta taningan na tayo kong ngayon. O sa buto kaya na ba na yung perang tamero. Pangaya, noges. Wala ba yun? Kata jay na nagmamay sa nakakay. Kita ba ako ba nakakorotira na buya may maino. Usirang kakanda tayo na nila korotira na buya. ano kis ya tauki yaran uwe 배우 원기 Awaya nga yung kiyo na kapilian te topo nila buya ay. Eka may turo to ko kay jay. mai turume punya ina na mekirante uwe bato ibu mai 배우 ko ibu parwagiro ingi ginakanna na wanda yan mango Kuring ang kanya Denise kaya bang kanya yay te pa ako na koroyo. Ako na suwangay ba na koroyo bugim. Hongo. yung Awayan ang kanit iberi kiro ya friends ay kay. Awarya punta bin no tanake iritay menawa. Naroon na namakuri ni kape ni Nukes na kontenis. Arya me tatay ay papunta tangira tiberi. Ito, mesta kamay ng kanyo amen na kontiyaw sinirwa at the Grand Melanesian Hotel yon na Benendi. Ari ime na yay ni Mina metap mendi ki kain kiripes. Ari pun kain na bete ki benta kahapong ngari. Uy, kaya pura na bang kaya ketchup meni tenis me. O kaya kaya tayo pa aso ko ya pa na po ni memenda kiroa anawak. Tiya ka kaya ni men ang kaya rikiya no kis me. Ay bintira ang kanya royan tatapari ya men ay. Mina, antay ako ka tete. Ha, yak may teki na kanon na uyang. Paya iroran dede karoran na penikipe. May yak tayo pa aso ko ya ang kay. Apo ni Penny men ang tapo ay kay. Pare ini kay takaway na ko soba. Pangayan, ay wala ta internet. Ni ko ereke meron ng kita irik. Meron ko kwa kami ni metu. Ani ang maguriya ya iti kante utero. Ay, kanga mana ay kakapuroy. Ay ero ko ni karot internet. Yay bunta na perang ko yung kero na pa ko kautay. Irang kanda ita kimakain ni kiribes. Ni ko ta ba yari king kay. Mena mga meow ni ngay. Ay kam ka na to antay irik. Sa mga punong ngura. Ah, ngay yakakawong kanya ba yung ka na ko rungurong ko kiribes. Ngayon, ikakawa kirigin dito meki. Kwarong kan, arang kan nung maramay ron. Pakuwar. Ipen na ko rungurungon rukon tiyang ipo kaya yung tireryo. Kan di itarawa ki. Ngayon, isgrabe sa kakan nga ni nga meow na yung internet ito kora kay kay. Ang gyoko tayang ko eh. Yay doro wik kiribes na yara na sauce. Ari ka nga na siya nakiki yari yapay the Smith & Son Motel. Akere ipeso are. Ari yay na ba na business erang bubura. Kanga ti supermarket. Ngayon, Mangkani gay rona, error na pendere error ang kay nikipe. Makwataya, ikuni ang tao pente wani kipe pente wari, nga bundrona na pengkuwa, o bundroro ya na penikaway. Ya, iyang ini, mangkani tira ko yang oya. Payaw tami ay pay karikita indawe ya men yang oya nakanako na konstos, payaw nga nuro roya nakala rone, patira. Yukuro ka kandoy no nga ya pente paituwan ang kanake sosi dari kina. Ya, iyang ke. Nataraya mina, ita ko pa yakirang roida ya ko nakaruko tirungurungan niya na kondorong, ari tarawari. Yakirang mota tipa ya kapure, o na po ni karika tsaka nga e pupura na ko ya sos, menigere ronan. Iroida ya ko katuka tipa ya ko noria, o na kitayakin na kon sos, pasa kitapim, pa ko nakarika tiyon, imerinay. Ya, yari ita ko pa upay to ka nga sos tipa yerik. Pari mo yan nakawang kanyan nung, o narang napayandang wante na bebe iron rone, di mo yan nato ko pa yakamaruang kan. Ibon nori na pen, ita ko papunsak yang pay, pa ko nakawang sos, tipa ya ko noria, pa kwa kya tayo roy, pa tira erik. Taraya, tayriri ki pa sa warong-rong, pa kya tsaka pa ya, erik iyay. Ngayon, nautiya ka ni pupukin ako yung, o tira ang kikotawi ay kay pare, ikaway rikin ako yung, o natay pa ay kako na andik, naneka kinmarong-orong, naron ko yung ngayon. Ya, yenge, o ngayon yatawan na kitekin na mo.
Ngayon, punya yang wa mo te pe ko koroya o sisira kini ko patira enere ken kan ko tekin. Yai kapaya me enere ke yai kia kia. Tera mina enere ke ro ya na ke anana ngai de kere ke yai. Yai tera u yai kia kia. Kanga e ka kina kwa kan. Kana ko karaura ni yang ako na bonda ki de ke kanga. Yas, kurang ini mui ni misinari. Mero iri baka nga iri kita kantani nga ya po wiro. Nakatayan na kita gini bayay kay. Merang ini mamara ni nanong kanigay te bayay. Ikakasukoy nanong. Titoto na kinano. Punna na pa inara ki chome taya wana. Eskiro ay bandang yang wa tepo o mo sirawaw. Miya kaskuy ay kay pakakaya din ako. Ngaya kurara pa. Pirang medjeroy manangam ni kaya mo workshop men na mo yakaresa. Pangaya yang anay takauring ni bay kay kuri ni koroy. Ya pun wa ki te pongi me kanwana ni karoko yere ke tiroi ni te pongi te kono pong awari te akina ki tirongo pa ya kau ka kingai te kawai iya wa kiraro na pustin pas me bia na mamana ngana ko suva ngai asa ni kai sakaki na nun te kawai yari pun nun rakin ntayen na ro kai ka pa ka awai pun tayen me ngai ka mais ngai yari amo nang kan ya ka kata uroya te ye kai pa nang dia ni mana ngana ko suva me nang kanga ni mana awake ayata te taputu wana ayana mona mana ngai me ye arang kukurei pa ya me te internet ay ngayari ayang uya pa nakakaya mo ngayon online pa nakakaya ay kana ko na ni bukiya ni kaira kawaya. Yung mami contact yon PC kaya kam konan data kina koy na ba? Tirang kaya ro ramay kay. Yaw sinyang kwan teriri kay may mga ako online. To na bunlibaw message na koy naki. Kakaya na ba mi contact kay online ba ngon ibobo? Ay online temen ay. Ay mano way minay kay. May isan suwang ka nga es minay ay. Wala ka nga. Tatani nga pa tayo pinapang kay. Ngayon. Isuangin na pa sina taxi may kayo na kuntiya po. Aw sa tingin na pen tatani nga tapas. Aw may kikay. Aw sa pas na pen ni karukwa tatapwari na tukiyay tapas. Isuwa. Aw yun na rin ko kikay tatani nga ila. Meheta ko pa sinakaya tapas arit yaw at pimiawo. Pasongan ro ko na pa kikay pakantay. Pangayaw at yaw men. Ya, ngayon kami. O sabi ka ba ang sarap ay mandi taxi o sana ko na betiya po. Pasongan ka uya tapas. Denise, yarang giyo kwa kakamaguri. Huwag yan na betiya ko yang o yang. Ya pa nga ya. Jirarong orongon tsaka wai. Yawin kay te mananga. Anura, tara na huwag mere rarigiragi. Iyang, yawin kaya sinangira de basa rin jawa tibi meawowa. May meaning kay te buina mesarian ka besira benang tayo detay. Sa kasay na bero na maraga bayani kira na raku kay. Kumani nga rin ka nasisibitaw. O sinakuna ni mga kanyakutari. O kuriya yung nataya pa. Awat yaw mayanin di manang. Dipas may kayo na ko suwa. Denise ko okay. Iya tapi ako na buha kay. Ye, nawa. Ano may bubukan ni Biakap? Akin kaya ko bero ko nito. Ni Denise, bunubuha ka pa. Buhay pa yun. Angkoy. Waka kapura ka sige. Dindiri tayo. Yaka mani may nubukan mo. Anday pa kanday ng koy ni Mina. Anura, yus ro jome day. Udata na no ni Mina re te meirake. Kaya po naki. Nang kaya ko koro tubun kaya. Ay ako rin narin ko pa ni Mina. Ukuro ba kan bebem gi? Ya, Denise, yera ko sa'yo manimaing. Yang ambay ba yakarin ni nun namsuskes? Ya to nga. Wala yarang mew. Isu ko na message so antaragyan kami. Isu ang iban ng kaya kaya nasira ka kanyo yapon ka binikaya ka. Patira nasisira kan ka ngay. Yera ko ka online na rin narapuroroy. O takawawa. Kumesu yamin takapong ni karuko ang kay. O antay roam ni mesu. Yani, hanggan ni. Pangaya ka biniyakay ka buwan na patirang ka ng tiyagin na. Ya, yapon na imiyak ka ngay sos. Yapon na gigibewan na minay dahil kimi. May kasi punta ka nga pare ko na pedyang buwa ka. So nga ako minay dahil kiyo. O nga na yung mga sirag minay ka ano kis me. Wataro man. So nga ngay may ang kis bonruy boniro ra. O nga yan na ba bonruy boniro iya. Kaya tayo masibugin ka din o kis pari pununun ni Rona. Pare bonis. Pangay may ang kis ruy boniro ra ikay. Kanas meswo no kis may apon venesi nga iya isinani. Akita ka nga may napuntiagin na naban naroon naan. Pangay yarang me. Kung meron hindi ka yapon suangan naroon neki pa. Yapon dyan nota. Nakikam ka nga. Kam na oray kan ne. Ito ba sa nabuging kami yay. Isikiroy, akita ka nga besa ng kwas na kamamuani rapaya ka ng jeru. Kamakawasin ako inan posti memi pa ya ka ng takatangan na bayaw nga nesag mani nga. Ego,
Nangabwana sira kisos pa yonga para pia ko yonga na pena tepo tira na karoya mina. Kerang mi nga buwa iro na. Waro ne kangai. Yes bata ye pun nang puria urinirente mantai. Nenang kangai ya pun nang kaum tia kana no mi awiyang. Pa awiyang ya ta te pa ye na ri ni karoya. Ona no ya kaum tabe mi awiyang pa ya pun nang kora anata tangira. Yori ya makana kwam rong-rongan pe yonga na benda unano nang. Ngaya ya kana kwa. Agia ba yaitira te bui mete wana awari hapene ni kota kinkai imua irariginte reception amen swaswa bioye de taxi pana ni kirakinte terminal ponungoa ya taxi panokes meni tenis nte wana a toka menawa a erita inare te wana a toka na kon karokwa roko yente terminal ntatani ngaro kon ya pas ntiawa te bui me wo ante tawano wani ya roko te pas awa toka yei ameni memetaku ameni kakamete pa inape inano mananga yani. Ya pun nang mais tapon boba iki. Karawra wari ka molem ke pamina natak nakay ba khora. Orang ini pekan nain iki. Ako pun nagtararon momom kiro ko siyang. Katare ko pun pat. Ko pun siro ko na ben may ninen to brow. Ya. Orang akan ganda ngana begi. Ya. Yang kami udah pas saya berang maitur. Terus nang nyawa mesura. Tenis. Yang ambong wara bare are. Kain kirong. Ah. Esse com quem de sus que Maria se com quem nem caco e não te passe. Okay nga si Kiroy. Toka. Era kan ayay ta pa yera. Kora na nung kasi sila kiyay. Narun dira. Tara Roy, ana meron na nokis matinis. Kanga epon nang taran na kiyam kanga ilarkiya. Ang era sapon ng punan way. Ya editai. Orang diri ni ko na meron paparan si okay. Nakabundang na beswang niya. Baik kam na tamki. Ang si Mimi pa. Ipundang diyo ang tumumuamatan o kasi na kontinis. Ang kay, ang mga tsaka-tsaka na puniroy. Awan na pun taramatan now. E nung mubun ka na nung ay darikin doon ang tsaka-tsaka na TPCR. Ya, pakasan na tayo. Yaka nga nang miyametan ko ara kita uwe na awa. Yes, kurang kamumuran ni Pai. Meryang no. Kaka nga na piyan na utara-tara. Meron di ka kampunso ang nukis pare pun romi ni mani. Iritai, awara, ko bunda wagi ki, atete yakan nebe tekau, oy awara, ya pun nuri roi metam. Me ayan tai, ayan meni kawo ki. Kakarag meni iri darikim, o so nga pa yakan nebe pa kono pa pamdakain ni kay. Kantang ki, ang kuang kanyo konang nuno kaw. Kora ki. Okay nga yan. Ami meet ya bay. Away pun may sila na ba space ay ki. Tongki ya kami kakiyay kain kilipes, awa pun penen na pay kay ki. Akapaya pare ng puprapay. Ya, kataya na yung mga po kay. Bayar tenis. Kung yung abuhan kay takata kay narikim. Kurang de para pa. Namay na konta kay takata kay may nariki wayo pa kaya kain naman to. Kuwang ni mga roy riki. Sa ngayon, ibon mga nga po ba? Yan kayo ka nga ya po niriray. Tram ka nga. Ya, sigiroy. Ya kayo mga po si Payan, detayer, ya yung kayo mo. Nang musikawa, kinataka nga yun po niro. O na po katayin na yung selfie po niro. Hengke, ako nga iskira bantawra mo kung mga pundita kinako nga na pans pawaya. Puna tayo may manay kain tayo. Awayan ang kanyaro ya yon debas may nendi ni garokwa ayaro ko isuva. Awari abe ninruan te kaini pas tariatete yay pas ang kanaro ko isuva. Te wari editay po nga ya mo nustin ako. Ang kaya na po ni kakaya na aki anapos maiya nro ko yay kiki. Nawa, amatara yara pa yun ni kapani. Ipos na ko'y, panatarat sa inyo hari, payataw pa yun na pusmahay. Ay, yan, sikiro ay may kami tayo riyo. Parimi, si tayo nukuni kay, igaro ko at tekun. Okay? Ngaya, ngaya awari. Andan ako ni Vitiya pa. Yung naipuhila may kay. Ngaya kang pondok ko ki. Yata ko pa kamabwa. Ang ki, siguro ay may sabi naman ako na kontiyaw si ki. Kaya pa sinakakayangan na may kami tayo di kiyay. May nga pong sa makuriya. Ya, yun ki. Kumanta mo kayo ng mouse. Pero punta nga rame na sila. O, titangan na pa may ayate, o woman na tayo na yun. May imama pa tayo takatangay na bukimi. Tayo di kiyay. Wara man. To sa ira mo na kay ki. Kaya kong dikikiro tayo di kayo. Kamamis tutiro. Nakinig tameroan, no dara, nang dara pa di kay noy na kay ganun bismay. Sikroy. Denise, sakiya kinadi kara tayo di kaya piya kakawag buka kira ruya na kora kaya ditay.
Antena tayo amin nga bungo sa amin na raw sa ikakakakorogi. Ya, anabihan nurang mese daw sinya sa kiki, yore na punipian na endo ko nanay ikay. Isikiroya kita kangangame. Wataya. Kaya rin miyaga suski. Ay tirang kanya yana tiagin ng kanay nurang mese chari. Inati guru ng kanay yung wasi sukun tita po si sukun na bagay no kis meki. Mero rin wapun na kita bagay akay ko ikaroya. Wapun na Roy Denise. Airi na kwada yega ime na kura kerita ina kono muyenga ye Flagstaff o wari asiku irariki yente tairiki yani. A meruru waki na arun siku ye BC o ya musa ye yangu panang ime nanti tuom ni tenis mene itoka. O nake mani anapun renta ya uste wana nga ya pun kona ni bobo ka puan na yaru. Ya kariya yete sukun te tuom ni tenis ibuki na baya kita ngirian sukun tiaus arena kona ni mangarang unong ni akin na ye ito ware sos. Imaini mesu yante tairiki hani o yaro kung kani ana message ki ana rongorongo sos hiraw ni tenis na natarepuat. Meuri tenis. Ngaya ko pun kaangang ake. Yesen bubusi ko pokon ake iri ni menakan. Ngaya ko pun nairi na memangay. Hapon naki ako na ni kota to kwawa. Pare pon romi ni kapene. Kwasen uro ni mekina miro. Ane te testa wa dere na koima kwa kina pe kona ni kawakin. Ko uro na nom na maki ako koroya. Ke kwa diri ki memina. O yun ni mekina ri kitipe ako tekin. Mangkai ko sigura di kia nakan. Ana ada kuasa nuru ada bororoi on mekina miro. Roy pasapon noria patira kanon roko ikan. Ya kona anda bejo ameta akarape. Ya, wada jo ame ding. Leito. Ya benang kabi ngayaro. Ya benang kabi ni aswang nugis mete akan nab kabi mesos. Awarun sos na kukuring kana imi bena dari kimi. Ya. Bayakan kan kaya nang kayo awaya tuwan. Ngayaro ka bundira ro nabi mayroon deride iki. Yaro di ba nakongoy? Kika nga. Ainkam yagro ko batira. Saka yo damin de bagay nang kariyan ro ko ikay. Ingi warere o yang na ki yakina deride nuwa yakina ikay. O wakia yakini ka nga ikay ni miwari. Punaw ka nga de bagay yo me yabun rawat na bagay. To all ANZ valued customers, we sincerely apologize for the inconvenience caused from the changeover in our telephone system in Christmas branch. The new contact number for our main switchboard line for Christmas branch is 753-81-224 and 753-81-341. CEO ANZ Kiribati. Nakuyara kas tamas nako. Sa dapi kapanaran kaparabure ibukid na ginakoroin na terepon naramanga ay Christmas ntaye kanako. Nirigiri kay mapitagin na main switchboard nampa na konti nampa ya po. Nampa ning kay terepon ni bugin Christmas branch pon isuwa ni mewa tinua wanua tuwana wowa awa. Ay isuwa ni mewa tinua wanua tuwana tinua awa tuwana. Kamrapa mayroon the CEO ANZ Kiribati. Ay wara, sa katukia mo ay kay makore te puimen mewa. Narakarak ti tangira ribwa ka. Narakong rayo ti tam ni rinanon ti taninga. O yata yaba na gitu kinanom. Ngayon na baya gitu kinanom. Basta na nga, o yay tayo pa ni kapeniki. Mengen nani, atay mani nga. Sanamang kay ngayran ako na periken. Temuani pong, hindi wiki na roko. Me reitan narakarak kayo, ti tangira ay iribwa ka. Makoro te puime olawa. Kaya sandi ki pakay ng costos, ariri ki panitinis pun ni ruta mena tinimta. Ariri ki panokes pun tare mo ni pitaki. Ariri ki pasos pun taong yataki. Ariri ki panito ka pun ni kiataratayres. Ariri ki panawa pun metaki tingitim.
Areri ki pa eritai pon nanti roi teira. Areri ki pa ni mina pon ni erita peta teveia. Areri ki pa kai na naru ni mina ante utero. Are ereireia ni mina arona eriai pon ni te poni kai ta wita aretana. Areri ki pa sinan sos pon ni pentake ruangi ekime. Areri ki pa tamen sos areten Smith pon soyeta atata. Awarieri ki pa ay manen neritai are pusmayan te kai ni pa sisuva pon ni yereta te upe. Awai ngai te metan mone Simeon tatir warieri ki pa te sa pero nga ngoram te tairi kei. Koraba bikin nam tai atay maninga pa makoro te pime onowa ene mga kiri kona pena kon te wiki ene roko. Tikirai sapoma.